Hello guys, welcome sa aking YouTube channel. So ngayon po ay ating talakayin kung sino po sa kanilang tatlo ang pinakamalaking income dito sa YouTube. Okay, click lang po natin yung Safari kasi gamit ko ang iPhone. So i-click po natin yung Google. Tapos i-search natin ang Social Blade. So i-click natin ang socialblade.com at dito natin malalaman kung ilan ang income ng isang YouTuber sa YouTube. So may search box po sa ibabaw. So dyan po natin i-type yung name ng isang YouTuber. So sa video na ito, ating alamin kung magkano na ba ang income ng mga masisikat na Bisaya worship band dito sa Pilipinas. So ating simulan sa Simbang Bisaya kung magkano na ba ang kanilang weekly income and yearly income. Kapag nagustuhan nyo ang video na ito, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin ang notification bell para maging updated kayo sa aking mga susunod na video. Ayun na nga guys. So, Simbang Bisaya po ay na-monetize na po yung channel nila. Kaya nagkakaroon na po sila ng income sa kanilang YouTube. So, ayan na guys. Ito po yung monthly and yearly income po nila. So, sa monthly income po ay naka-estimated po ng $37 to $585. So, ang sa yearly naman ay may $438 to $7,000. At ito na po ang lahat ng income nila sa mga video na kanilang ina-upload. So sa MJ Flores naman tayo. So i-search natin ang name MJ Flores sa search box. So ayan na nga guys. So sa MJ Flores TV ay may 1,941,017 views po sila. So at ang kanilang estimated monthly earnings ay nasa $119 to $1,900. At ang estimated yearly earnings naman nila ay nasa $1,400 to $22,800. So ito na po lahat ang kanilang mga income sa bawat video na kanilang ina-upload. At ang last naman ay ang influence worship. So tingnan natin guys kung magkano na ba ang kanilang income monthly and yearly. So ayan na guys. So ang kanilang views po ay umaabot na po ng 9,446,286 views. So malaki po talaga yung views sa influence worship kaysa sa MJTV Flores at saka sa Simbang Bisaya. So malaki na rin po ang kanilang income. So ang kanilang estimated monthly earnings na po ay nasa $155 to $2,500. At sa estimated yearly earnings naman ay nasa $1,900 to $29,700. So sa palagay ninyo, sino kaya ang pinakamalaking income sa kanilang tatlo? So huwag niyong kalimutan na mag-comment, like, subscribe sa aking YouTube channel
At huwag nyo na rin kalimutan na mag-hit sa bell upang mag-updated kayo sa aking susunod na video. See you guys!